kanina mo na. Init. Para kinain natin, tatagpagin natin. Si Madam din, wala pa rin. Ano ba yun? Kasi ano ba? O, tinapay ang laki. Alam mo po ako, tinarapan ng dalawa ng sitaw. Ay, na karne, ng manok. Wala, inubos. Ay, nainulat po. Inubos lahat ni Rex, eh. Kung ano yung mga binigay mo sa amin, ay nang inuubos sa amin. Hindi sila. Parang hindi din. Hala, hala. Natuto na siya. Wala na. O, dali na. Here, come here. Yay! Wala na, naubos na. Oh, press! Alam niyo ba kung anong oras na? 9:30. Oh! Mag-taxi na tayo pa uwi. Halika na, nak. Uy. Dali, dali.